Hi, hello everybody, I'm Profbanie and welcome to my YouTube channel. Ang today's topic is part 3 ng ating tutorial regarding do sa Python programming. Pero bagong lahat, shoutout ko muna lahat ng mga estudyante ng Systems Plus Computer College. No? So, I'm happy na dun sa mga sumusubaybay ng ating mga post online. Kaya paki-likes and shares para naman doon sa iba na gustong matuto, and it is free for all. Okay? So, let's get start. As I said, no, yung topic natin ngayon ay tungkol sa parte ng Python programming. Pero, siyempre, dito, no, ituturo ko muna sa inyo ulit kung paano i-download at paano i-set yung environment ng Python programming. Okay? So, let's start. Double-click natin yung Google Chrome. Okay, then i-type lang natin yung Python download. Type natin Python download. Then makikita natin ngayon dito sa ano yung tinatawag nating kung saan tayo magda-download. Okay, double click. After that, eto na, makikita natin kung anong version ba yung kailangan natin i-download. Meron tayong Python 3.11. Ang gagawin lang dyan, double click, then makikita natin sa iba nag-download na siya, di ba? So napakaliit lang to na ano na software, no? Ang gagawin mo lang dyan, double click, i-execute natin siya para makapag-install. Okay? Pero dito since na meron akong naka-download do sa aking system na Python, hindi ko na kailangan dyan i-install, no? Ngayon, ang gagawin nyo na lang, follow procedure na lang kung ano yung nakikita nyo, yung steps by steps kung paano mag-install. Ngayon, ika-cancel ko na siya. Okay. Dito naman ngayon, paano natin malalaman, paano natin isiset yung environment ng ating Python? No, saan pa siya naka-install? Dito makikita natin, no, sa my computer, double-click, drive C, hanapin natin dito sa, no, sa program files. Okay, ito yung ano, yung program files. Ito siya. Double click mo lang siya. Then, look for the Python 3.11 installed. Makikita natin dito sa ilalim. Ito yung Python 3.11. Double click. Then, dito naman sa itaas, ito na siya, no? Local disk, program file, Python 3.11. Ang gagawin natin yan, copy. Kukopyahin natin siya. Then, pupunta tayo dun sa hanapin natin yung this PC. Ito siya, no? Right click. Then, properties. See advanced settings. System settings, ano? Then, environment variables. Hanapin natin dito yung path. Then, edit. Then, new. Tsaka natin ngayon ipipaste yung kinopya natin kanina. So, since na ako, nakopya ko na, andito na siya, no? Program files, Python 3.11. Okay? Alright. So, ngayon, titignan natin kung naka-install na ba yung ating Python 3.11. So, mag-open tayo ng CMD or your command prompt. Dito, itatype natin yung Python version, then enter. Okay, again, Python space equals version, then enter. Okay, so Python space minus minus version. So, yun. Meron tayong Python 3.11.1. So, ibig sabihin niyan, naset na natin yung environment. Okay, let's start coding. First of all, dito sa ating dito sa iba, no, sa lower left side, magko-command tayo ng IDLE.
Sa meaning, makikita natin yung dalawang version na naka-installed sa aking system, no? Merong 3.7 32-bit and 3.11 64-bit. Okay. So, ngayon, ang gagamitin ko is 3.11 version. Ngayon, paano ba tayo mag-save sa Python programming? Okay. So, ganito lang. File, save as. Then, dito sa file name, so, lalagay natin siya ng calendar. Okay. So, calendar. Then, .py. Okay. Calendar.py. Okay. .py meaning, yun yung extension ng ano natin Python, ano? Then, save. Click mo lang. Then, save. Ngayon dito sa desktop, makita natin yung ano yung calendar. Okay? Ito yan, may calendar siya. So, ganito na yung magiging icons niya, ano? Okay? So, magiging ano tayo, no? Fast forward na meron akong previous na ginawa ng mga coding para hindi na tayo matatagalan. Okay? Kapag halimbawa ganito na yung icons, right click mo lang siya, no? Right click, edit with IDLE, then select ako anong gusto mong version. Okay? Then click enter. Ngayon dito makita natin, ganito lang kasimple guys kung paano gumawa ng ano ng calendar sa Python. So import calendar print. Okay, ito yung tinatawag natin na calendar program in Python. Then, enter X for exit. Y, ibig sabihin, mag-i-input tayo ng year. Halimbawa, 1990, 1989. No? Then, if Y is equals to X. So, ibig sabihin niya ng equals. Yung equals is the equality operator. No? It is used to in true or false expression to check whether one value is equals to another one. Okay, like for example, 2 plus 2 equals to 5 evaluates to false. Since 2 plus 2 is equals to false and 4 is not equal to 5. So, yun yung tinatawag natin na comparison operator. Okay, ngayon, balik tayo dito sa ating coding. Else, ito naman, yung month, mag-enter tayo ng month. Halimbawa, February, equivalent niya sa number 2 kasi integer ang ilalagay natin number. Halimbawa, December is 12. Ngayon, year. Okay, maglalagay tayo halimbawa, gaya ng sabi natin kanina, 1980, 1990. So, dito malalaman mo kung anong year ka or anong araw ka pinanganak kasi pwede mo ilagay dyan. Okay? Then, once na irara natin yan, mag-i-execute na tayo ng enter month and enter year. Pero balik tayo muna dito, no? Yung Python, masyadong masailan yan, no? Kapag halimbawa, nakaganyan yung ano natin, run module, then hit OK. Ngayon, ano siya, magme-message siya ngayon, unexpected ending. Okay, so ibig sabihin, meron tayong error. So, madali naman kasi pinipoint out ka agad ng ating ano kung saan yung error. So, gagawin mo lang, iba backspace. Like for example, yung print. Okay, naka-tab siya, no? Run program, source must be saved. Okay to save. Same lang din ng problem, no? So, ibig sabihin, ano mo lang siya. Okay? Ngayon, let's try and run our program. Ano ba yung magiging output? Run module. Okay. So, dito sabi natin kanina, enter year. Let's take for example, ipinanganak ka ng 1980. Enter. Para malaman mo lang kung anong araw ka talaga pinanganak. So, Monday, Tuesday, Wednesday, or Thursday. Halimbawa, February. Okay. Lagay natin is 2. Then, we have 1980 calendar. Okay. Ngayon, tingnan natin yung ano yung kalendaryo natin ngayon, no? Na 2023. Run module, enter year 2023. Enter. February is 2. Enter. Then, today is 8. So, Tuesday. So, ganun kasimple guys, no? Kung paano tayo gumawa ng mga programs na dito sa, ano, sa Python programming. Then, halimbawa, sa mga codings natin, masyadong gusto mo medyo mas malaki yung mga font, pwede na pumunta tayo dito, no? Option,
configure IDLE. Then pwede natin baguhin yung mga font, pwede natin baguhin yung size. Okay? So ganun lang, no? Okay? So that's all, and see you on my next tutorial. So bye-bye.